Laking tuwa ng mga maliliit na mangisda sa barangay Paniman, Caramoan, Camarines Sur ang dagsa ng mga isda sa pangpang ng dagat. Alas 7 kaninang umaga nang simula nila ang paghuli ng isda gamit ang bitana at sensoro. Kanyang po naarog kaning season na nagtura na po, medyo malabo na po yung tubig dagat. Kaya medyo dakol po na mga sira na nagpapasilang. Sa maghapon, umabot ng mahigit 2,000 kilos ng iba't ibang uri ng isda ang kanilang nahuli. Dahil sa pandemya, mura naman ang bentahan ng isda sa Paniman na mula 25 kada kilo tulad ng tunsoy at sapsap hanggang 120 kada kilo tulad ng talakitok. Payo naman ni Randy lalo na sa mga naninirahan sa tabing dagat. Mas magayon po itong mahiling tampero ng malinig na sa tuyang atubangan kang kadagatan. Sa sarok po kaya ang mga basura po, sarok po yan sa tigdulagang kaya ang mga sira na yan. So, hindi po malinig talagang ang katuyang shoreline, ang katuyang barangay na tukuhan tayong sira. Makailang beses na ring dumagsa ang mga isda sa pangpang ng barangay Paniman. Biyayang ipinagpapasalamat sa may kapal ng mga residente sa lugar. May Dimaano, Kamsur News.